Driver naman ng truck na naglalaman ng poultry product at helper nito nahuli matapos magpresenta ng Pekeng Dokumento. Sa detalye ng police report na yan, ating pakinggan Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Huli ang driver ng truck at helper nito matapos magpakita ng Pekeng Dokumento para sa mga dalang produktong manok sa Tagudin, Ilocos Sur. Hinuli ang dalawang individual ng tauhan ng Tagudin Animal Quarantine Office lula ng puting van truck na naglalaman ng nasa 1,728 kilos ng iba't ibang chicken product na tinatayang nagkakahalaga ng nasa 333,145 pesos. Nagpresenta umano ang driver at kasama nito ng Pekeng Dokumento, malinaw na paglabag sa Animal Quarantine Ordinance. Sa ngayon ay nasa ilalim na ng kustudiya ng Tagudin Animal Quarantine Office ang mga lumabag, pati na rin ang mga produktong laman ng truck. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.